What's up mga katropa, H-Boy Batang I'm with another vlog. And ngayon nandito tayo sa... With another boy! Nandito tayo sa beach. Saan sila maglalaro ng frisbee. Pre, Yeah, as you can see. papakita mo sa akin mamaya yung mga layout na tinatago mo. Oo, syempre, pakita din yan sa mga tao. So as you can see guys, active yung frisbee dito sa Orqueta. As you can see, ang lively. Ako ba? Pwede ba ako dyan? Pwede. Pwede din sa buhay niya. Halo, Marvin! Mar! Mapalit ba? Mar. Tom. Mapalit ba? Pila man? Nakita na yung gama. Sudukin ang istorya. Lagi. Ano? Ano rin ni Mar? A few moments later. So yun guys, nagsimula na yung laro. Ito yung qualifiers. Ano eh? Pang ilang stage ito? Hi guys, Tagalog kami ngayon. Finals. Ano to, pang road to Mythic. So sila yung 6-0 na yung standing nila. Hindi sila 6-0 natatalo. run. Baka matatalo sila ngayon dahil may talo na yan. lalakas yung gameplay nila, pre. Yeah, hotdog yan. Mga hotdog yan sa MJ. A few moments later. Yeah. Let's go, Vin! Viva! Ano, kung ta sa disc ha, paminawa mi ninyo ni Berto ha, niya ang disc bitaw, if kung wala si Ed Michael, ni Ed Michael lang nasa ibalik ang disc ha, if kung wala si Michael ani niya, ikaw bitaw Jay, kung naa ka sa sulod niya, kami duha, piliin lang mikisa imong hatagan sa disc ha, pag-receive nimo, ayo ilangan ang disc ha, niya, ayo pa pagdali pod, like ka nang kumakuha nimo ha, pasa lang dito. Sorry. White flower! Let's go! 1, 2, 3! White flower! Over the edge, feel like I'm floating through the air.
that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it safe. I feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step, still hanging. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless. Kailangan lang jud tag training. Una training lang jud. Kailangan jud natin ng Ikaw training. na Captain Ron. Binoy. Ako na istorya. Kuan ko yung first person. In behalf sa mga officer, salamat kayo ninyo no yan. Kiss. Sorry sa atong kan karon, sa atong tour na, di jud siya successful. So, vlog update mga katropa no, sa inyo. Nandito na tayo sa bahay ni na RR. biglang dito tayo pumunta. And kanina mga katropa yung nangyaring tournament sila. And sobrang nag-enjoy ako sa mga nakita ko. Syempre, ganda ng mga layouts, lahat. Grabe. Super tight ng mga laro. Grabe. And hopefully by this Saturday, baka kapaglaro tayo kasama sila. And guys, super friendly nila. And pag sasali kayo, i-entertain talaga kayo guys. And of course mga katropa, yung shoutout natin. Bago tayo pupunta sa mga shoutouts, may papakita muna ako sa inyo. And gumawa kasi ako ng GC para kung may ma-suggest kayo or mga runs, handa akong makinig sa inyo. Kung may mayang problema nyo, I'm always ready to listen guys. And ito yung GC namin. Pakita ko sa inyo. Yan yung GC namin. So, ang dami na namin. Yan. And syempre balik tayo sa shoutouts. Guys, shoutout kay James De Los Santos Manas. Shoutout kay New. Shoutout kay Axel Boyta, Hatdog ka. Shoutout kay Bren, shoutout sa inyo. And of course, shoutout kay Michael R. Actob, shoutout sa inyo. And kay Jolly May Rose, shoutout sa iyo. Shoutout sa iyo.
of course, tapos na. And hindi ko na patatagalin mga tropa kasi magpapahinga pa ako. And sobrang nakakapagod po yung araw ko. Ha? Ay, of course. And also, shoutout pala kay, Shaska Nervada Ganot. And, sino pa nga yun? Guys, so yun lang mga tropa. Don't forget to like, subscribe, and leave a comment mga tropa. Batang M out. Also, don't forget to like our page, Batang M, at Facebook. Guys, Batang M out. Sobrang nakakapagod.